the fam, that's what they call me. I promise that. Hi guys! Assalamualaikum! For today's video, I'm going to do unboxing. Unboxing Redmi Note 8. So, nakasealed pa siya. Jerry. The price is 799 Saudi Riyal. 128 gigs na siya. So, bubuksan na natin. Oh my God! Ito siya. Redmi Note 8. Bagong-bago. Open natin. So, ito siya. Redmi Note 8 Neptune Blue. RAM niya is 4 GB and yung ROM niya is 128 gigabytes. Bubuksan na natin. So, yung price niya is 799. Kung sa peso siya, mga kulang-kulang 11,000. Hirap buksan. Oh my God! Ito siya. Ano to? Open natin. Oh, meron siyang ito. Tapos, ito siya. What? Oh my God! This is it? Oh my God! Look, ganda! Ito yung color niya is Neptune Blue. Neptune Blue. Ganda. So, yung ano niya, yung glass. Yung likod niya. Ganda. Look. Tapos, may connector. Ito yung charger. Wala pong headset. Walang headset. Charger lang. Tsaka yung cellphone. Ang ganda ng likod niya, oh. Glass. Thank you for watching. Please subscribe.